Magpapatingkad ng kutis at makakatulong makawala sa dark spot. At magbibigay pantay na kulay at rejuvenated sa balat. At dito nga sa aking gagawin, gumamit ako ng kape. At pagkatapos, kalamansi, na mayaman ito sa vitamin C. At dito nga po, naglagay lamang ako sa kape ng 1 teaspoon lamang, kahit anong kape pwedeng gamitin. At pagkatapos, kalamansi, ilagay lamang yung katas nito, tanggalin ang buto. At dito nga sa aking gagawin, napakaganda rin ito para sa balat natin. Ang kalamansi, mayaman sa vitamin C at kapaki-pakinabang ang dala, na naglalaman ng collagen na mas pinabalakas nito ang produksyon lalo sa balat, na mini-maintain nito ang hydrated. At tumutulong magbigay puti lalo sa pangingitim gayat sa dark spot, nagbibigay exfoliate na rin ito. Bukod pa dyan, ang kagandahan dala ng kape, mayaman sa antioxidant, nagbibigay brightening para sa balat, na magandang pangangalaga, magbigay puti, kinis lalo sa kutis. Ramdam mo ba ang pangingitim ng iyong balat? Dito nga sa ating ginawa, perfect gamitin sa tuhod, sa batok, sa siko, kahit sa parte ng pangingitim, ito'y napakainam, na mas pinoprotektahan lalo na ang ating balat. Gamitin 15 minutes, ibabad 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Follow, subscribe for more tips.